Ladies and gentlemen, at nagbabalik ang Just ML. Dito nga pala sa Caster's Prediction. Ako nga pala si Daddy A, kasama ko nga pala si Papa Corn, saka si Katnel nga dito. Samahan nyo ako na mag-predict sa laban. Siyempre, ito ay pansariling opinion ko lamang kung ano ang mangyayari at magaganap dito sa ating Just sa MPL Season 7 itong Week 2, Day 1. So, yun, recap tayo ng mga naglaban na nangyari ito, sa, na results dito sa ating MPL Season 7. So, match 1 natin dun sa Day 1 execution na 2-0 nila yung Omega. Match number 2, Aura 2-1 against Work Oster Force. So, dako naman tayo rito sa Day number 2. LPE na 2-0 nila yung NXP. Pero yung match number 2 natin na ang dami rin nag-abang nitong laban na to, Onyx versus Brent. Siyempre, Brent champion siya ng M2. Siyempre, medyo na-shock yung mga tao rito sa pagkakapanalo ng Onyx PH against Brent Esports 2-1. Medyo, ano sila eh, medyo parang may jet lag pa yung Brent Esports. Pero dako naman tayo rito sa Day number 3. Siyempre, inabangan din to ng mga tao, Blacklist International versus Aura PH. Alam naman natin yung Aura, binansagan sila dito na Comeback Kings na talagang pinakita naman nila dito sa MPL Season 7 na etong Aura, pag apak nila ng MPL, talaga nag-iiba yung gameplay. Pero speaking of yung nakalaban nila, yung nanalo dito sa match nila is yung Blacklist International 2-1 against them. Na alam naman natin, Blacklist, nandiyan yung B-Wise combination na sobrang lalim ng hero pool. Na marami rin siya na champion na tournament outside ng MPL, pero ito yung pinaka highlights talaga para sa akin. Yung na 2-0 ng NXP, yung Brent Esports. Alam ko, maraming na-shock sa nangyari, maraming nagulat, maraming haka-haka. Siyempre, especially doon, congratulations sa NXP sa napakagandang 2-0. Saka, hindi lang yung panalo, nanalo para sila sa social media. Pero, let's go doon sa ating, dito naman sa standings natin dito sa MPL Season 7. Para sa Group A, Aura PH, meron na agad silang 3 points. Onyx, 2. Work, 1. Bren, naku po, 1 point pa lang sila dito. Habang itong Signal Ultra, hindi pa sila naglalaro. Doon naman tayo dako sa Group B na napakainit na Group B. Nandito yung NXP na meron 4 points followed by their counterpart, yung Execration, na meron silang 3 points dito. Laos Playbook Esports, 2 points. Blacklist International, 2 points. At yung Omega Esports, na meron pala pa silang points na nakakamdan. So, ito yung schedule pala natin for this coming MPL Week 2. Sa March 26, Day 1 natin, Blacklist International versus Execration at 4 p.m. 6 p.m. naman, Omega versus NXP. Dako naman tayo sa Day 2, mga sir, Aura PH versus Brent Esports. Doon naman tayo sa Match 2. So, Blacklist International versus LPE. Doon naman sa Day 3, which is Sunday, tatlong match ang meron. Hinanda sa atin ng MPL, Work Oster Force versus NXP, Brent versus Exe, Onyx versus Laos Playbook Esports. Dito naman tayo, datako tayo sa prediction ni Daddy A. Ito naman, mga idol, sariling opinion ko lamang, base lang dun sa napapanood ko. So, Execration, maganda yung kanilang start dito sa MPL. Nakalaban nila itong Omega Esports. So, game number 1, nung bakbakan nila, is alam ko nag-pick yung Omega Esports ng 4 mage setup. Ayun yung nangyari. Tapos, syempre, pag nag-late game, medyo lamang talaga yung Claude ni The King na kay LBJ. Pero pagtagos nga nila ng game number 2, natagos nila ng game number 1, 1-0 para sa XE. Game number 2, napanalo pa rin nila with The Ling. So, eto naman, speaking of Blacklist International, na sinabi ko naman kanina na naka-2-1 sila against Aura PH. Blacklist International, alam naman natin na meron silang, nandiyan si Madam B, na sobrang nire-respeto ng lahat. In terms of banning, talagang nire-respect ban yung kanyang mga supports na pwedeng gamitin. Halos iban mo na nga lahat eh. Iiwan mo na lang kay Madam B, hindi mo siya bibigyan ng offensive support siguro, bibigyan mo na lang ng sustain, pero kahit na eh. Kahit ano na yata ang support to eh, mapa-offensive o pang-depensa, yung sustain lang na support, nagbigay ng shield, parang kahit na ano eh, kaya niyang i-work out eh. Pero speaking of Exe versus Blacklist International, alam naman natin na naglaban sila sa isang offline and outside the MPL tournament, which is Juicy Legends. Nanalo nga pala yung Blacklist International doon, 3-1 yung score. Kaso, yung meta natin, hindi pa nagkakaroon ng mga nerfs, hindi pa nagkakaroon ng patch. Pero syempre, pare-parehas may handayan eh dito sa
ating dito sa bakbakan sa MPL. Para sa akin, ang hirap kasi pagkakalaban mo yung Blacklist International, halos lahat ng support, nakafocus ko talaga sa mag-ban ng support. Usually talaga ipo-focus out mo, po-focus mo talaga yung mga hero ni Venus eh, kung paano mo siya ma-shutdown ganun. Kaso nung naglaban sila ng Aura, pumik ng PNK, nag-work, tapos nag-eve, nag-work out pa rin. Although exe by the heart ako dito, kaso feeling ko dahil doon sa lalim ng hero pool, dito ako mapanig sa Blacklist International. Blacklist International ako dito mga sir. Ang score para sa akin 2-1. Kasi hindi ko pa rin i-out yung execration. Pero talagang mas gusto ko yung side ng Blacklist International. Doon ako papanig. 2-1 ang score for Blacklist. Dadaan ko sa Omega Esports versus NXP. A while ago, in-explain ko naman dun sa side ng XE na ito yung una nila nakabangga. So, binigyan agad nila ng 2-0 yung XE. Yung Omega Esports, sinahanap pa rin nila yung group nila. Pero alam naman natin, itong Omega, lumaban ito ng Season 6 Finals. Lumaban to ng Season 6 Finals against sa Brent Esports. Lumaban din to internationally. So, siguro, hinahanap pa lang rito ng Omega Esports yung kanilang group kung paano maibabalik yung kanilang laruan. Pero especially siguro, medyo nag-a-adjust pa sila dahil sa bagong coach nga ba, tama? Sa bagong coach. Yun, siguro yun lang ang ano, pero makakabalik naman itong side ng Omega. Top caliber team pa rin naman to. Kaya ito nandito sa MPL. Pero doon naman tayo sa NXP. Alam natin na lumaro sila against Laos Playbook. So yung Omega pala mga sera, naka-isang game pa lang sila, naka-isang series pa lang sila against XE. So itong NXP naka-dalawang series na dalawang beses na natin sila napanood. So 2-1 against LPE, tapos 2-0 against the Mighty Brand Esports. So kung tawagin nga ng mga tao is the People's Champ. NXP, siguro nakita ko lang napakaganda nung pagbalik nila kay Exhort doon sa lineup nila, sa 5 first 5 lineup nila para salubungin yung Brand Esports. Exhort with the 2 games na meron siyang na gumamit siya ng Eve, napakaganda. Pero ang gusto ko lang i-point out dito yung trio tagapayo ng NXP, yung Exhort Yawi H2 na combo na combination. Grabe yung rotation na pinakita nila, especially dun sa game number 2, kung paano nila shinotdown yung mga heroes no Brand Esports. Grabe men, especially yung si Renegade, ang ganda rin ng laruan. Specify ko lang yung game 2 ng Brand Esports na yon, na si Carl TC na shutdown talaga, coming from dun sa mga pagdalaw nga ni Renegade, tapos especially yung pag-rotate pa ng NXP sa mapa. I point out ko lang itong XE pala saka NXP, maganda yung win rate nila sa paggamit ng Ling. Parehas na ipanalo, parehas pang game number 2. Pero dito muna magpo-focus ulit sa side ng NXP versus Omega. Kung yung consistency nandoon pa rin, ganun pa rin ang ipapakita nilang laro tulad ng ginawa nila sa Brand Esports, I believe nakukuha nila tong laro na to. Pero hindi ko pa rin i-out yung Omega. Alam ko magaling pa rin siya na team. Siguro nakapag-adjust na sila. Pero doon ako sa NXP, ang score ko pa rin 2-1 Next Play Esports. So yun, recap ko lang nga pala. Ito, syempre, sariling opinion ko lamang. Isa lang rin naman akong humahangat, nanonood sa mga manlalaro kalahok dito sa MPL Season 7. Pero game 1, 2-1 ako, Blacklist against XE. 2-1 din ako, NXP against doon sa Omega. So yun, hanggang dito na lang mga kaibigan. Samahan nyo ulit kami sa susunod na aming mga content dito sa YouTube. Syempre, please do subscribe dito nga pala sa channel namin. Search nyo lang Just ML. So, hit like na rin dito sa may video. Comment down nga pala kayo rito kung meron nga pala kayong mga, kung sino ang Nostra nyo of this upcoming Friday match para sa ating week number 2. Magpapaalam na kami ni Papa Corn at saka ni Katnel. Hanggang sa susunod na prediction dito sa Just ML.